Hello, good morning. Isang mahalwalas na panahon na naman ngayon mga lods. Today's video magluluto na naman tayo ng masarap na ulam. Para ito sa mga taong mahilig kumain ng gulay or vegetarian. Tara, simulan na natin. Let's go! Ito yung available nating ingredients: malunggay, bawang sibuyas kamatis, talong at okra, Ang sarap! kalabasa, Oh my God! at coconut milk. Ano ba yan? Kailangan natin isang natin. A few moments later. At ito na luto. Lame kayo! Okay kayo! That was easy.